ganyan, Aris. Numuna kayo all throughout the game. Pero pagdating ng fourth quarter, third to fourth quarter, medyo nag-relax kayo, humina kayo. Dali mo kami doon sa larong yun. Unang-una, syempre, home court nila. Kaya ina-expect na namin yun na hindi kami pwedeng mag-give up defense and offense dahil sa dulo, pupukpok talaga sila. First half, medyo nanahimik ka, pero pagtungtong ng third quarter, doon ka umarangkada, lalong-lalo na sa defensive scheme mo, yung mga blocks mo, crucial at the last second of the game. Ano bang nagtatakbo sa isip mo? You were relentless every time. Talagang pinagandaan ko yung gabi na to dahil past few games, wala akong pinapakita sa team, wala akong naitutulong. Lahat sila, teammates ko, coaches, boss, sinasabi nila na wala akong naiaambag, kaya bumababa yung level ng game namin. Kaya nag-focus talaga ako ngayon para manalo kami ngayon. Nakita naman lahat yun, na lahat ng sumusuporta sa'yo ngayon. Meron ka bang gustong batiin na pasalamatan? Unang-una yung mga sponsors namin, yung front row, kay Boss Robert Kay, Boracay de la Ia, sa mayor namin, kay Mayor Scott Moreno, kay Vice Mayor Hani Lacuna, kay Ninong Albay Dionisio, sa parents ko, nanonood ngayon, sa misis ko, nanonood din. Kay Boss Jerry Ocampo, saka sa family Dionisio and Santos. Maraming salamat. Congratulations, Aris Dionisio, and on your first baby at sa Manila Stars. Ngayon, balik sa inyo, Megs and Coach Rodrigo.